escapers. So once again, welcome back to my channel. And my name is Sweet Escape. Before we get started, please don't forget to hit on subscribe, the red button over there, and of course, put a like, check down your comment. Alright, so may nakita kasi akong product na very interesting talaga sa akin. Kasi gusto ko mag-lighten yung freckles ko. So, tanong ako kung anong product ang pwede. Ganon, survey, ganon. So, ang sabi nila, isa sa mga pinakamagandang product daw ngayon ay ang ito, si Ayesha. Ayan. So, ito ang i-review natin. Ako ba ito nabili? Alright. So, since taga Baguio City ako, Baguio City, Philippines, I bought this sa isang store. Kay Missy Jen's General Merchandise. So, saan ba nahanap yan? Pag dumalo kayo dito sa Baguio or taga Baguio kayo, along Session Road lang po yan. Sa baba ng Volante. Makikita nyo, may maliit na shop doon. At yung mga paninda nila doon eh, genuine. And of course, syempre, legit talaga. Alright. So, paano ko nasabi na bakit legit? Dahil maraming nakakapagsabi na yung mga product nila doon ay napatunayang legit. Alright. Anyway, so, tignan muna natin, kalkalin muna natin to kung ano to. Alright. Una, ang sabi niya dito, rejuvenating. Ano bang rejuvenating? Ang rejuvenating kasi, ang ibig sabihin nun, nakakapagpabata. Alright, nakakapagpabata siya. Alright, at nakakapag-lighten ng mga spots there. So, tingnan natin kung anong laman ng set na to. Okay, let's open it. So, meron siyang this one. Okay, meron siyang Kojic Flawless Soap. What? Flawless? Charot? Okay, so dito, sabi niya, ang active ingredients niya, of course, it's kojic acid and responsible for exfoliating dead skin cell and brighten of the skin. Sabi niya. Alright. So, ito siya. So, susundan natin yung mga direction nito. So, sabi niya kasi dito, wet skin gently, massage soap onto skin. Do not rub. So, hindi natin siya pwedeng i-rub. Then, rinse. So, thoroughly with water. Okay. Ito siya. Alright. So, ano pang karga niya? Meron din siya. We have toner. Alright. Rejuvenating Toner. Ito. So, itong Rejuvenating Toner nila ay may okay. So, meron siyang DI water, ethyl alcohol. Ito yung para sa tested siya for cosmetic grade. Okay, ascorbic, ascorbic, etc. Okay, yan ang kanyang toner. Alright, so yan siya. Okay, so nakaseal pa siya, unboxed talaga. And we also have meron siyang Advanced Whitening Cream. Okay. Advanced Whitening Cream. Advanced Whitening Cream. And we also have Sunblock Cream Gel. Ayan. Right. So ito, gagamitin mo lang to pag lalabas ka o kaya mas pag alam mong mainit. Summer nga, pag summer, so you need this one. Alright. So, and then this one, Advanced Whitening Cream. Ito, gagamitin mo lang to paggabi. Okay. Actually, nabasa ko na yung nandito sa likod. Okay. Just to give you a summary. Pero syempre, kailangan ko pa rin ng guide dahil first time kong gumamit ng product na to. I hope maging effective din sa akin kasi effective daw, sabi ng mga maraming tao, masusubukan natin yan. So, sabi niya dito, don't forget, please, sabi niya kasi dito, gusto ko to yung important niya, yung parang disclosure niya, do a skin test before using this product. Do not apply to wounded skin. Use this for 30 days only thereafter. Use clarifying set or maintaining set. Sabi niya, avoid exposure to sun during treatment. If irritations occur, discontinue using this product. Consult a physician.
This product is not recommended for pregnant, lactating mothers, and children below 12 years old. Alright, pag below 12 years old, wag mo nang magmamaat-maat. Okay, wag muna. Alright? So, kapag ano na, pag 18 and above ganun, or mga 20s ka na, ganun. Alright, and so, meron siya mga procedure dito. May morning procedure siya. Meron din siya night procedure. Alright, so there, I don't know if you could see it, but I hope so. So, yeah. So, susundan natin to religiously. Okay, itatry natin to. Pero, tignan natin kung ano magiging effect niya. Disclaimer, they have a disclaimer by the way. Applying this product without proper medical consultation constitutes using it at your own risk. The seller of this product is not familiar with buyers with skin type, condition, skin history, or sensitivity, and does not make personal recommendation of any kind of any buyer. Seller is not liable for negative or damaging result that may be obtained by proper or improper use of this product on any person. Another reminder na sinabi sa akin ng shop na pinagbilan ko kay Missy Jen's General Merchandise. Once again, thank you for introducing this product. Yeah, siyempre magkakojik ka and then you would have this toner at the same time. So, magbabalat kasi yung skin mo, which is normal. Kasi nga ilalighten. Huwag mo pong pakilaman. Huwag mong ipipil off. Alright? Leave it. Just leave it. Pag nagganito ka, nag-toner ka, at napansin mo mahapdi na, so, hindi mo na irarab. Kasi kapag una kasi, syempre medyo irarab mo siya. Diba? Pag medyo mahapdi na siya, dampi-dampi na. Ganyan. Alright. So, we have basic needs na kailangan natin bago natin umpisahan. Or bago ko sabihin sa inyo mga basic needs natin, bago natin umpisahan to, bigyan ko muna kayo ng idea hanggang habang pinapanood itong video na to. Meron akong before, this is the picture. Alright, so yan. Yan yung picture na dalawa, before. And we will have after. Okay, so bibigyan ko rin kayo ng kung nakasama na rin sa video na to, yung every after 2 days, kung anong effect every after 2 days para ma-compare nyo. Okay? So, i-close up ko siya kung anong itsura ng mukha ko. Alright? Diyos ko. Sana hindi madami siyang aking mukha. Alright. So, yeah. Sana nga mag-lighten ang aking freckles kasi yun ang gusto ko sana po. Alright. So, ano ba mga basic need natin pag gagamit tayo ng mga ganito? So, make sure that you have cotton! Alright. Ito. So, mas preferred ko kasi yung mga naka-roll. I like this type of cotton, which, yung cotton na ginagamit ko ay clean. Kasi ano siya, parang talagang made siya sa talagang cotton talaga. Sa chop sorted. And we also need a head or hair bund. Alright? Oops. Lumampas. So, eto. Okay? So, bakit natin kailangan ng ganito? Siyempre, para yung mga hairline natin mabanat ng ganyan. Okay. Ayan. And we also need a towel. Okay? So, ito na ang towel. So, yeah. Gagamitin natin ang towel pagkatapos natin maghilamos nito. Okay? At, papakita ko sa inyo kung paano ba dapat maghilamos pag gumagamit kayo ng mga kojic. Alright? Or any sabon na kung sasabon mo kayo sa face ninyo, papakita ko sa inyo kung paano ba ang dapat. Alright? So, good luck sa atin. Good luck sa akin, my dear. Alright? So, magkikita tayo. Alright? Papakita ko sa inyo yung mga effect every after 2 days hanggang maubos natin ang 30 days. Alright, I will see you then. And sa tingin ko, kailangan na natin mag-umpisa. Okay?
Kasi ngayon ay nighttime. We're going to make use or we're going to follow the night precision. Kasi meron siyang morning at saka night. So, gagamitin natin ang night precision. Okay? So, don't worry. Kakayanin natin. Alright. Alright. Alright, goodbye. I'll see you. Katapos ng effect nito. Bye.